Okay, what's up, guys? It's me again, Christian J. Ponlaon, and right now I'm going to perform the activity 3, same thing before, katong LED light using push button. Okay, so before that, I have some introduction. Panda. I got broads in Atlanta, just to throw me in the family. Credit cards and the scammers, getting no licks in the band. Legacies. Okay. Okay, so right now we're here at Tinkercad.com again. So, as makita ninyo no, na natay gi-create. Subay sa katong gi-create nato. Before mo nitong gi-create sa nato sa katong activity 2. And right now I'm going to perform the challenge activity 3. So, it's a challenge problem. So one day ko naguna na ani gyud ngun saon gyud siya para perform tong push button nga pag i-press nimo siya bisag di na nimo ilong press i-release na nimo i-click lang nimo siga na siya. Ang problema gud aning push button kay pag once nga i-push nimo, let's say start simulation, so i-push nimo, pag i-release mapalong na dayon. So it's a great challenge no pag i-release mag-stay steady lang gihapon siya nga musiga, then i-click na sad usab para mo mapalong ang LED light. So let's go for our challenge no. So kailangan arita sa coding. So and it's a ganun how to. Okay, one way to perform this one is to have another variable. So mag-create tag another variable, empty variable para basta kay murag na realize na ako ni sa throughout the lesson namo sa C++ before. So kuan dito na ako na found out ba nga bro C++ lang gid siya. So okay, isa okay, so let's say we have int mag-declare tag variable, empty variable, int push, say push is equal to 0, then void setup same lang, void loop dire mag-insert tag condition statement dire so let's say if okay, so if ang digital red is para mabasa niya ang pin o digital red sa ganito button pin is equal to I or 1. It means pag napindot siya kanay ang i-perform nga task. Once nga makabasa siya kuan, maka-receive siya input gikan sa button, bisa kay sara ka nag-click,
kaniyang i-perform. Push is equal to 1 minus push. So later on explain ra nato delay. And nag-came up ko ani nga code kagahapon. Then explain lang nato unya. Okay, hi. Same thing lang. Tapos okay. Think maura ni siya. Kanirang i-add nato. Kanirang condition. Say start simulation. Simulation. Okay, what's the error? Void loop push. Oh, nga nagbutang na tag 1. Push. Okay, again start simulation. So i-click na to, no? Singan lang. Uy, dili siya mo-function. Why? Nga na yun, no? Kailangan maka-encounter yun tag mga error. Latent. So I'm gonna figure it out. O asa ko nga kuan. Saan ako nagkulang. So high digital high push button is equal to high push delay, then button if push. Okay, di ana pulihan na nato ni siya. Stop simulation. Pulihan na nato ni dili na siya digital button kay push is equal to 1. Okay, let's say wala siya. I think wala na error. Okay, so yay! As you can see, no, gibuhian na ako pero nisiga lang iapon. Let's say kung i-click na to ni og mapalong ba. Oh yes, success. So very easy lang siya, no. Okay. Igor na to dagangan pero ang challenge dire yan sa on gid pag gana sa imong utok ba pag analyze nimo para ma-solve ang problem. So I'm glad nga na-solve na to. Grabing kuan. First step pa man noon pero dako na siya nga success sa simulation. So explain na ko, no. So here declare tag recognizable tag sa variable name nga ma-recognize na to kung sa gid siya. So button pin is equal to pin 2, and this is not we are not talking about a number or a number diri, dili siya number lang, but nag-serve niya as a pin number 2. So kaning atong gi-input diri then our pin number 13 LED pin, so which this is one, and also we declared an empty variable push is equal to 0. So para sa unsa na kuya nagigamit nato na sa ubos, no. So I'm gonna walk through tamo sa akong code. For kani default ni siya pa kay just like what I've said before sa akong first video, button pin kani nga naka-assign sa pin number 2 is nag-accept siya input from the button, and the LED pin nga naka-assign sa pin number 13 nag-send siya og output. So here for our loop siya magbalik-balik lang ni hangtod sa gusto nimo. Kaya wala man nato gi-declare yung kapilari sa mabalik. So depende sa design nimo or sa
Start na mo sa simulation. Okay, if digital red button pin. If ang digital red button pin. Kanida, unsa na siya? If ang pin number 2 daw, nag-accept siya input nga high, unsa nga high, it means gipindot nimo siya. Matik nga basahon niya ni push is equal to 1 minus push. Unsa ang 1 minus push? Push is equal to 0. So ang 1 nato minus ang 0 is still 1. So ang value sa push nato karon push is equal to 1 na. So natay value nga kuan nga push is nganong wala na lang nimo gi equal to 1 kuya. Sige lang ma-explain lang nako na niya. Nganong wala na lang nako gi equal to 1 nga nganong gi minusan pa magana ko 0 nga still 1 ra man gihapon ang answer. So nagputang kog delay time 10 para ma-process pud siya gamay. At the same time pag click nimo di nimo utron pag click siguro pag 10 milliseconds pa na siya mag-wait ka dali. Same time tagan po ni mga machine nga para mo ginhawa, pero actually wala gid ko kabalo unsay kuan. Unsay sakto nga explanation sa delay time, pero I think ingato to siya delay time para pag push nimo murag napod siya kuan processing time. Ato lang. If so man na siya human ang kuan first condition nato. Let's go to our second condition. Dahil lang ang condition if statement o if else statement ka condition nato ibutang. So if push, so pulihan na nato ni og kaganina digital pin to nga nag-accept og input. Karon gipulihan na nato push variable nga push. If push is equal to 1 which is true kay ang value nato karon sa push 1 na, then i-perform na yan ni digital write LED pin 1. Unsa ang 1? High siya. So, pulihan nato ni low para masabtan. Is equal to 1, then LED pin is equal to high. So, unsa tong LED pin? Ang LED pin nato mag-send siya og message nga high daw. Output siya, send siya output nga high. So, pasigaon na niya ni. Wala man siya nag-ingon niya kuan nga low. So high ra, so magsigara na siya hangtod mahuman. So pero naaman tay else statement, else daw. So unsa ang else kung if daw? If ang push false na is not equal to 1. So kung dili na siya equal sa 1, so mo perform na siya. Makabalo naman ta na sa basic kuan nato C++ before. Even kuan mga even Java naman nata ni. So else, so digital write LED pin to low. So nag-send na po siya message nga send na po siya output nga low daw or 0. So para mapalong ni. So kano saan ni siya ma-perform, kano siya ma-false ang statement kung ma-0, kung dili na siya equal to 1. So paano para dili ma equal to 1? So pag human-an niya, pag display niya ni, di na niya basahon ng kuan, else kay nag-true statement naman siya diri True naman ni, so na-perform naman niya, so diretso na siya sa kani basahon na niya. Human naman gi-perform niya ang kuan if else statement. So may kinakabasa naman siya true. So diretso na siya sa delay 10. So wait siya kuan mga 10 para makaginawa. Pwede gani siguro wala lang ni. Wala ni, abot lang sa resulta wala ni siya. So balik na pud siya kay naka void loop man. Kita mo aning kuan angle bar, a curly bracket, curly brace. So balik na sad siya dire sa first condition nato. If digital button pin is equal to high. So if gi-click na pud nimo, let's say nagkamanda pud ka, i-click na pud nimo, push is equal to 1 minus push. So ang kuha nato kaganina, ang push nato kaganina is equal to 1. Karon
1 minus push, unsang value sa to push na kay 1 naman atong value sa push. So 1 minus 1 is equal to 0. So 0 na ang value sa tong push karon. O delay 10 sa imong gyapon. End na ang process sa kuan sa condition. So next condition na po siya, push. If push is equal to 1, so equal ba pa ang push na to sa 1, which is false na, dili na equal tungod kay minus na nato. So diri na nahitabo mao na niyang function niya nganong nag-minus push siya, nag-minus push ta diri. So mao na to, proceed na din siya sa else, which is push is not equal to 1. So mo true naman ni diri ang else nato. So i-perform na din ni LED, mag-send na siya glow, which is para mapalong ang suga. Ingato ra kasi simple, no? Hindi kaya siya kuan. So I hope na sabtan nato ang kuan, ang program, ang code, ang dagan sa program. Importante ang dagan sa program guide nga masabtan nato. So overall mo na ni atong code. Unsa pa ako nakalimutan. Pero siguro start simulation. Okay, let's say okay, and F na to, no? Okay. So okay. So mo to on and off. Again on and off. So na-prove na to no nga function gad siya. So daghay pa maagi I heard one of my classmates told me nga kuan naggamit daw siya boolean. Why not try another program kung unsay kuan suitable sa inyo? Actually daghay solution gud sa problema. One teacher said before when I was at Tinkercad College, he told me that there are many ways to kill a chicken, no? So daghay pa maagi para mapatay ang manok. So whether gut-gutan dayon nimo or kuan or unsa ba pispandaan, depende sa inyo. Daghay pa maagi. So kuan, try to explore lang, no? Kung kuan feel good ninyo ni ma-explore ta, and let's grow together as a future programmer someday. So kato lang siguro, once again, I am CJ and this is the end of my activity 3 nga ipasa na ako kay Sir Stal, our pinaka-gahay nga instructor namo. Okay, that's all for this day and I hope na bless mo sa akong walkthrough sa akong program and napod mo na learn and ako naga-learn pa pud ko, so tekan pay ko lang sa ako. Kailangan pa na ako go deeper in programming in here in AutoCAD, Arduino, sorry, and more. So hoping mawala na ni pandemic para maka-perform na may actual Arduino gayud. So kadto lang siguro. God bless everyone and have a good day.